Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Mula sa DZXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi, Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, sa Drilon. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Basta Promdi, Lodi. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Kami po ang inyong mga tagahatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon, sa ngalan po ni Congressman Apid de los Santos, na ngayon ay nasa Kabikulan. Sa mga kababayan nating Ilocano na imbag nga malim po. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio din tayo sa Ilocos at sa DXRD naman sa Davao. Napapakinggan at napapanood din tayo sa Albay, sa radyo at TV Veritas. Simulcast po yan. Gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Samantala, alamin natin muna ang mga pangyayari sa mga probinsya, hatid ng ating mga loading reporter. Promdi Patrol! Patrol! Unahin Hatid sa natin. inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Okay, unahin natin ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Tanging COVID-19 patient na lamang ang tatanggapin. Narito ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Naglabas ng public advisory ang pamunuan ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH ayon kay Director Dr. Eric Raborar. Ang BRTTH bilang isang COVID-19 referral center sa buong probinsya ng Albay at magpapatupad ng Surge Contingency Plan. Simula sa September 15, 2021, ang BRTTH ay magiging eksklusibo ospital para sa malalang kaso ng COVID-19. Ang mga hinihinala o kumpirmadong pasyente lamang ang maaaring may admit sa lahat ng mga kaso na hindi tungkol sa COVID ay tatanggapin sa ibang ospital ng gobyerno o health center. Ang mga espesyalista na doktor sa bawat departamento ay ipapadala sa mga sumusunod na mga ospital. Legazpi City Hospital, Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital, kasama ang Ligao City at Dr. Lorenzo P. Siga Memorial District Hospital sa Tabaco City. Mula sa lungsod ng Legazpi, lalawigan ng Albay Bicol Region, Radyoman Leo Barceliano, Tatak, Arimen. Thank you, Leo. Ito naman sa Region 1, dahil sa banta ng pandemya, online registration ng sasakyan sa LTO Regional Office 1 ipatutupad. Narito ang ulat ni Radyoman Arman Soriano ng IFM Dagupan.
Ipatutupad ng pamunuan ng Land Transportation Office o LTO Region 1 ang online registration ng mga sasakyan sa kanilang tanggapan na layunin ang iwas aberya, iwas COVID na rin dahil sa patuloy na pagtaas pa rin ng kaso ng nakamamatay na sakit. Sinabi ni LTO Region 1 Assistant Regional Director Kathleen Salayug, kinakailangan naman nilang ipatupad ang online registration lalo na at may kinakarap ng pandemya ang bansa. Ngunit nilinaw nito na bago pa man ang pandemya ay pinag-usapan na nito ang kanilang hanay at isa sa mga plano ng ahensya ang online registration. Bago pa nito ay naumpisa na itong ipatupad sa ilalim naman ng STADCOM bilang Personal Appointment Scheduling System o ng PAS para claim at renewal transaction. Nilinaw ni Salayog na lahat ng nag-apply nito ay hindi mabibigyan ng physical OR o official receipt dahil makikita na ito online. Samantala, ang online registration ay kasalukuyan na ipatutupad sa National Capital Region habang target ng LTO Region 1 na maumpisa na ito dito sa lalawigan ng Pangasinan bago magtapos ang kasalukuyang taon at matinin na ang sistema kahit pa wala na ang pandemya. Kasama mo sa Ayo from Dagupan, Radyoman Arman Soriano, Tatak, RMN. Sa Bulacan naman, vaccine rollout patuloy sa pag-arangkada. Aba, good news. Ito pa, herd immunity posible bago magpasko. Narito ulat ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Nagpapatuloy ang accelerated vaccine rollout ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Ayon kay Bulacan Governor Daniel Fernando, kapag nagtuloy-tuloy ang pagdating ng bakuna ay maaabot ang minimiting herd immunity at pagkakaroon ng masayang Pasko sa Disyembre. Ayon sa datos ng Bulacan PHO, nasa 1,151,274 na ang nabigyan ng bakuna sa lalawigan mula nang nagsimula ang bakunahan noong Marso 8. Nasa 672,472 rito ang may first dose, samantalang 478,802 ang fully vaccinated na. Target ng probinsya na mabakunahan ang may 2.7 milyong eligible population nito. Kasama sa lalawigan ng Bulacan, Radyoman Mike Sigaral, Tatak, RMN. Sa Western Visayas naman, 26.76% sa 5.6 million na target population ay nabakunahan na laban sa COVID-19. Narito ang ulat ni Radyoman Maggie Maleriado ng RMN Iloilo. Umabot na sa 26.76% o 1.5 million sa 5.6 million na target eligible population sa Western Visayas ang nabakunahan na ng first dose laban sa COVID-19 habang 17.40% naman ang fully vaccinated o mahigit 970,000 individuals. Sa record ng DOH 6 as of September 13, 2021, ang Iloilo City ang may pinakamataas na accomplishment na umaabot sa 89.12% o 343,000 ang nakatanggap ng first dose sa 335,000 target population. Pumapangalawa ang Bacolod City na may 44.42% ang naka-first dose sa 410,000 target population. Ang Aklan 28.5% sa 428,000 na target. Iloilo Province may 23.65% o mahigit 343,000 ang naka-first dose sa 1.5 million target population. Antique 22.90% sa 433,000 na target. Guimaras may 22.10% ang naka-first dose sa 131,000 na target population. Capiz 22.1% sa 568,000 na target. At ang Negros Occidental ang may pinakamababa na umabot lamang sa 16.24% ang nabakunahan sa mahigit 1.8 million na target population. Kasama mo sa DYRI Iloilo, Radyoman Maggie Maleriado, Tatak, RMN. Thank you, Maggie. Nako, parang lamang na lamang ang Bulacan sa halos almost 50%, 40+%. Samantala, mahigit 30 panibagong kaso ng Delta variant na detect sa Davao Region. Narito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Umabot na sa 74 na Delta variant na COVID cases ang na-detect sa Davao Region matapos nadagdagan ng mahigit 30 panibagong kaso ng Delta. Sa datos ng Department of Health o DOH-11, 32 new Delta variants ang naitala pero may 4 pa na patuloy na inaalam kung sa Davao Region ba ito o mula sa labas ng Region 11. Ayon sa DOH, na 31 sa mga panibagong kaso ay local cases mula sa 281 specimens na ipinadala noong August 19 para sa whole genome sequencing. As of September 13, 2021, nasa 537 variants of concern
return cases na ang naitala sa Davao Region, kung saan mahigit 100 nito ay Alpha variant, mahigit 300 ang Beta at mahigit 70 naman ang Delta. Sa datos, 456 ang clinically recovered na, habang 49 ang death toll. Dahil sa mga panibagong variant na tumataas na kaso ng COVID sa rehiyon na umabot na sa mahigit 18,000 aktibong kaso, mas pinahigpitan pa ng local government units ng rehiyon ang pagpapatupad ng quarantine classification gaya ng No Sunday movement sa ibang probinsya, 24-hour liquor ban at temporaryong pagpapasarado ng tourist spots. Kasama mo sa DXDC Davao Radyo Manrens, Barbarona, Tata Armen. Salamat, Renz! Samantala, sa General Santos, enrollees umabot na sa 148,000 ayon sa DepEd. Narito ang ulat ni Radyoman Rose Choco ng RMN General Santos. Umabot na sa 148,607 ang bilang ng mga mag-aaral na nakapag-enroll sa pribado at pampublikong paaralan sa Jansan. Ito ay batay na rin sa record ng Department of Education Jansan. Ang nasabing bilang ay 86% sa kanilang target na mga mag-aaral na dapat makapag-enroll ngayong school year 2021-2022. Ayon kay DepEd Jansan School Division Superintendent Romilito Flores, nakikita nilang pagtaas ng bilang ng mga nagpa-enroll, bagay na kanyang ikinatuwa. Magpapatuloy naman ang kanilang pagtanggap sa mga late enrollees hanggang sa Oktubre. Dagdag pa ni Flores, naging maganda ang sistema ng bawat paaralan sa Jansan sa pagkuha at paghatid ng mga magulang ng modules ng kanilang mga anak. Ito ay para masiguro na masusunod pa rin ang health protocol. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Rose Tabawsari Shoko, Tatak RMN. Salamat, Rose! Higit 500 naitalang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Yan ang ulat ni Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 526 ang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay base sa datos na pinalabas ng Department of Health Center for Health Development Northern Mindanao. Ito ay binubuo ng 524 na mga local cases na kinabibilangan ng 131 mula sa Bukidnon, 26 mula sa Camiguin, 49 mula sa Lanao del Norte, 145 mula sa Misamis Occidental, 94 sa Misamis Oriental, 27 sa Cagayan de Oro City at 44 sa Iligan City. Samantala, 2 ROF o LSI naman mula sa Cagayan de Oro ang nagpositibo sa COVID-19. 24 ang naitalang namatay dahil sa naturang sakit, dahil dito makyat na sa 2,129 ang bilang ng mga namatay ng COVID-19 sa Region 10. 247 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19. Sa kabuuan, umabot na sa 68,940 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10, kung saan 66,494 sa mga ito local case at 2,446 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Kasama mo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Joanna Ricote, Tatak RMN. Thank you, Joanna. Samantala, proyekto ng NTF ELCAC NSA, 2 barangay ng Candon City uumpisahan ngayong taon. Mula sa Ilocos, may report si Nico Valdez ng Tirad Pass Broadcasting Network. 20 milyong piso na halaga ng proyekto para sa 2 barangay ng Candon City ang hatid ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ayon kay punong barangay Ronald Torres ng barangay Tablac, Candon City, bagong farm to market road ang kanilang bubuksan sa Sitio Surbok at Sitio Tayab. Itong proyekto ay magpapadali sa mga residente na ihatid ang kanilang mga produkto sa sentro ng syudad. Ngunit meron pa ring grupo ng mga mambabatas sa Kongreso na humaharang sa pondo ng NTF-ELCAC para sa pag-implementa ng mga proyektong ito. Kaya naman nakikiusap ang nasabing kapitan ng barangay na sana ay suportahan na lang nila ang ganitong mga hakbang ng gobyerno. Sinabi naman ni Gerald Gallardo, City Local Government Operations ng Candon City, na tinututukan ng Candon City LGU ang mga hakbang at programa ng NTF-ELCAC at mga ahensyang katulong nito gaya ng Project Damay ng TESDA at ang binuong Tablac Kaagapay sa Tagumpay Agrarian Reform Cooperative ng DAR. Kamakailan lang ay may 50 dating miyembro ng Underground Mass Organization o UGMO na sumailalim sa iba-ibang training ng TESDA. Balita mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Nico. Samantala, ito, iintindihin natin sa pamamagitan ng ating panauhin kung ano bang ibig sabihin ng Alert Level 4. Dahil
simula September 16, araw ng Huwebes, isa sa ilalim sa Alert Level 4 ang National Capital Region. Sa bagong guidelines ng gobyerno, ang Alert Level 4 ay mga lugar kung saan mataas ang kaso ng COVID-19 at mataas ang ICU beds utilization rate. Okay. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Bubukas ba mga restaurant? Makakakain na ba tayo sa labas? Bukas na ba yung mga salon? Alamin natin yan kay Dr. Ted Herbosa, Special Advisor ng National Task Force on COVID-19. Good afternoon po, Doc. Good afternoon. Good afternoon sa mga nakikinig at gustong malaman tungkol sa bagong alert level system ng ating pamahalaan. Sige po. So, NCR starting September 16, a day from not tomorrow but the following day. Yes, ano pong ibig sabihin? So, tayo dito sa NCR. NCR pa lang po, no? The rest of the country will continue to use yung community quarantine status classification. Okay. Yung ECQ, MECQ, DCQ with restriction, yun pa rin ang gagamitin sa ibang bansa. For the next ibang region, ibig nyo sabihin, sir. Ibang region. Ang NCR lang, dahil ang NCR po, mataas ang vaccination rate. Okay. Diba, binuhos natin ang bakuna sa NCR, tayo ay nagkaroon ng 60% fully vaccinated sa target population ng NCR at 80% naman ay may partial vaccination. Okay. So, minabuti ng IATF na subok ng bagong alert system. No? Alert level system 1 to 4 po. Okay. Yung 1 to 5. 1 to 5, parang type signal number ang category niyan. Ano? Yung ating alert level 5 po ang pinakamataas. Okay. Yung alert level 5 ay yung equivalent ng dating ECQ, yung very strict lockdown. Okay. So, starting September 16, ang buong NCR ay ilalagay sa alert level 4. Okay. Yung alert level 1, yun yung pinakamababa. Yung normal na tayong lumalabas at naghahanap buhay. Yung alert level 2 and 3, yan yung mga may 30% ng kaso, mataas. Yung utilization rate ng ospital, mababa. So itong alert level 4, madami ang kaso at mataas ang healthcare utilization. Pero ang maganda dito sa system na to, ipinagdikit yan dun sa granular lockdown. Yung granular lockdown naman, hindi naman ang hihigpitan lang ay yung mga lugar or mga barangay na masyadong maraming cases. So magkakaroon tayo ng combination yan. May alert level doon sa buong NCR, alert level 4, at mag-implement ng granular lockdown. Yung granular lockdown, last year pa natin ito ini-implement. Lahat ng ating mga LGU na nadidinig nyo, nag-i-implement na yan ng mga granular lockdown sa iba't ibang barangay. Lalo na kung mataas ang cases. Ano ba ibig sabihin ng granular lockdown? Pag nag-granular lockdown tayo, mag-ano tayo ng mass testing, mag-test tayo ng mga mamamayan doon at i-identify mo yung positive, tapos i-contact trace mo yung mga nakahalubilo nila at mag-isolate naman dito sa mga positive. So, tuloy-tuloy yan, no? So, yung dalawa ang magkasama. So, hindi siya isang sistema lang. Yung alert level is a early warning system para malaman ko anong gagawin. At yung granular lockdown, isang metodolohiya to para may action ang lokal na pamahalaan. Ang maganda sa alert level 4, pinayagan natin, madami na, may mga parlor na pinayagan at barber shop. So yung ini-explain na ito kaninang lunchtime ni Secretary Mon Lopez na yung mga pangangailangang hanap buhay, tuloy-tuloy. At yun naman ang duty dito sa granular lockdown. Ang ating ekonomiya at ang kalakaran ay makakapagpatuloy kahit tayo ay merong mga localized lockdown. Okay. Restaurants, open or close? Magandang tanong yan. Ang paliwanag kanina ni Secretary Mon Lopez ay vaccinated people will be allowed dine-in starting September 16. Ano? Okay. So, dapat may proof of vaccination. Ang kailangan ipakita yung LGU certificate na vaccinated ka. Okay. Tapos yung namang non-vaccinated, pwede sila dine-in pero sa outdoor. Yung outdoor dining, yung al fresco ang ina-allow. So mukhang ginagamit na natin yung kumpiyansa natin sa bakuna. Okay. Kung naminiwala tayong epektibo yung bakuna,
Yung vaccinated daw, ayan natin mag-sign in sila sa enclosed spaces. Gyms. Ang kaibat pa nito Ang gym. is the policy ng DOH, yung 3 Cs, no? Yung avoid crowded spaces, avoid situations with close contact, and number 3, avoid, nakalimutan ko yung pangatlo. Meron pang pangatlong C, confined spaces. Avoid confined spaces. Confined Kasi yun yung mataas spaces, ang hawahan, crowded areas, close contact. Situations with close contact and crowded places. Okay. Kapag in-avoid natin do, less ang chance mo mahawa ng Delta variant. So, Kaya naman yung reminder. ang indoor dining only for vaccinated. Correct. Only for Okay. vaccinated. Gym. Iliwanag naman ito discrimination. Doc, gym, allowed open ba o hindi? Ang Mga- gym, mga ako, gym. hindi ko naalala kung ano yung announcement. I'll have to check kung Okay. inalaw yung gym. Kasi yung massage parlor hindi pa inalaw. The beauty parlor at saka haircut. Kasi Pwede. tapos yung mga ibang derma clinic parang pwede basta medical. So I'll have to check that. Anyway, nilabas na ng IATF yung resolution. So pwede naman Just natin so that we can understand yung... Okay. Oo, parang 6 pages yun makababa. Oo nga Oo nga, medyo mahaba. Doc, wala nang atrasan to. Baka magbago na naman ang isip ninyo. Oo. Ay, ano to, no? Dynamic ang situation na to. No? As you very well know, nag-move na tayo to this methodology dahil maganda ang vaccination natin. Ito ay kaikidat ng very successful vaccination sa NCR. Kung makahabol na yung mga ibang region sa high vaccination at mag-work itong sa NCR na alert level, i-implement din natin to sa ibang LGU. So you're saying 60% ang fully vaccinated sa NCR? 60 lang pala? Yes. No, 60% has 2 doses. Mataas yun, no? 60%. Fully vaccinated. Almost fully yan. Tapos 80% ng target population meron na rin At least one. Oo. So maganda na yan. Nag-o-offer na nga yan ng protection. In fact, yung ating national na case fatality rate bumaba na to 1.53 yata from 1.78 na pinakamataas. So mababa na yung numero ng namamatay. Kahit 20,000 ang kaso natin araw-araw, it seems ang proportion na namamatay ay mas konti dahil po, I think, napoprotektahan sila dahil vaccinated na sila. So effective talaga yung vaccination. Kasi isa tayo sa pinakamababa ang fatality rate sa iba't ibang mga bansa. So mukhang nag-work po talaga yung bakuna. Alright. Marami pong salamat sa clarification ninyo. Dr. Ted Erbosa. Magandang hapon. Thank you very much. Maraming salamat po. Susunod, baka akala ninyo tapos na ang issue sa planong Smart City Reclamation Project sa Dumaguete. Hindi po. Muling bubusisiin natin yan sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alfred Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alfred, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alfred Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Drilon, Basta Promdi, Lodi!
Kamakailan, binawi na ni Dumaguete Mayor Felipe Remolyo ang request for authority para mapirmahan ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng pamahalaan ng Dumaguete at ng EM Cuerpo Incorporated. Kaugnay po ito sa planong 174 na ektaryang reclamation project sa lungsod. Ipinagpaliban muna ang pagpirma ng kontrata sa EM Cuerpo bilang winning bidder para bigyang daan ang application sa mga kinakailangang permit mula sa Philippine Reclamation Authority at DENR. Kasunod ito ng mga pagtutol ng iba't ibang sektor sa nasabing proyekto. Sa liham ng PRA o Philippine Reclamation Authority sa sangguniang panglunsod, kinumpirma nito na walang pending application ang pamahalaan ng Dumaguete para sa SMART project. Sinabi ng PRA na hindi sila nakatanggap ng request mula sa Dumaguete government para sa pagrepaso sa Swiss Challenge. Ang Swiss Challenge po, yung kunyari merong unsolicited proposal, kailangan ito malagay sa Swiss Challenge para kumbaga ang ibang mga may interes sa proyekto ay makasali, makabid din. Ayon. Ayon kay Dumaguete Vice Mayor Carissa Faye Tolentino Maxino, ang hakbang ni Mayor Remolyo ay hindi po nangangahulugan na patay na ang nasabing proyekto. Kaya kaugnay niyan, makakausap natin si Rosel Eramis, isa sa mga konsehal na tutol sa Smart City Project, at kasama rin niya via Zoom sina Councilors Agustin Persides, Joken Arbas at Bernice Elmaco. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Yes, Ses, magandang hapon. Ayan, naku, 4 ang ating mga councilors. Salamat naman. Okay, linawin natin. Unang-una, buhay ba o patay na itong project na to? Sinong gustong sumagot? Itong project na to is buhay na buhay pa po despite sa request ni Mayor Remolyo na mag-withdraw sa kanyang authority to sign the MOU. Hindi ito nangangahulugan na patay na yung proyekto. In fact po, after po sa September 8 regular session namin, kung saan humingi si Mayor ng withdrawal request po sa pagpirma ng MOU, ay nagpatuloy siyang nag-conduct ng info drives. At doon ay nilinaw niya at sinabi niya na hindi ito nangangahulugan na ititigil na niya yung pag-pursue sa proyekto po. So anong next step na gagawin ni Mayor? Ano ang susunod na hakbang? Hi, good afternoon. Are you Joken or Agustin? This is Tincho Perdices. Hi. Kaibigan ako matalik ni Frank. Okay. Mo. We were both in Ateneo since grade school. Oh, okay. Good afternoon po. Sinabi naman ni Mayor na gusto niya kung ating basahin yung sulat ng PRA, sinabi ng PRA, hindi eksakto ang ginawa ng city ng Dumaguete sa process of going about a reclamation project. So, in his letter, he intends to pursue the project through the process of first applying with the PRA. Because as of today, there have been documents. The mayor, sabi niya, ayaw na niya, hindi na niya pipirmahan yung MOU. At saka a few weeks after July 7, nabawi namin yung resolution of no objection. Now, the resolution of no objection is part of the document na kinahanglan na kailangan mo ibigay sa PRA pag nag-apply ka ng permit. Okay. Aside from that, kailangan din ng letter of intent. Ngayon, the council, yung majority sa council, inapprove nila yung request ni Mayor authority to issue, to give a letter of intent to the PRA. Okay. And that, despite our
sige kaming, we tried our very best na mabawi itong resolution. We never got the numbers to pass that. Nasa minority kayo. Minority kami right now, yes. This is the minority. Kayo ng 4. Okay. Yes, kaming 4 po. Ano bang chance na madagdagan kayo? If they change their hearts. Or if sa election. Yes, siguro sa susunod na election po. Okay, so you should, sige po, go ahead. 4 councilors is not far from a majority. Kaya we are only 10 regularly elected councilors and 2 ex-officio members. Sa SK at saka sa barangay, sa ABC. So a full council only has 12 voting members. But since namatay yung vice mayor namin noong May, end of May, one of the councilors, si Carissa Tolentino Maxino, siya naging vice mayor namin. So right now, there are only 11 voting members in the council, in which 4 of us are the minority. But together with us lately, the president of the SK Federation has already voted against this reclamation project, basing on his personal belief na he is against any reclamation because of what it can do for the environment, and he feels that he carries the voice of the youth of Dumaguete who are also very opposed to the proposed project of the mayor. O di 5 na. Kulang pa din. Kulang pa ng isa actually. Oo, kulang ng isa. We're hoping one of our colleagues in the council would change heart for the city and the people of Dumaguete, says. So we are hoping 1 or 2 of them would join us in this cause. Okay. So, just to be clear, si Mayor gusto lang niyang iayos yung mali na ginawa niya. Kasi kumbaga, ang ginawa niya, nauna yung cart before the horse. Tama ba? Humingi siya ng resolution sa inyo, pero wala pa pala siyang application sa PRA. Parang ganon. So, kaya binabawi na niya. Tama ba yun? Is that correct? Yes po. The mayor gave this letter 2 days after he received the letter from PRA. Apparently, kung mabasahin natin yung PRA letter, talagang nagsasabi talaga na what he did throughout those months na dumaan, hindi talaga siya sumunod sa PRA law. In fact, meron pa mga BOT law na dapat i-comply, especially na JV to na joint venture to na transaction. He has to comply with all those laws, which he did not. So, to be able to correct, ang feeling lang namin ngayon, says, is even if he attempted to correct his mistake, parang hindi pa rin na-corrected because the act has already been committed. He has already violated the law. He has already violated the PRA law. He has violated the DOT law. And therefore, it cannot just be corrected by simply withdrawing that authority. Yan yung feeling, yan yung paniniwala namin. Okay. What's preventing the 4 of you or any other group to file a case before the ombudsman or ombudsman po ba ang tamang ahensya para dyan? Yes po. Actually, nothing is preventing us po. In fact, a group of lawyers here in Dumaguete are already in the process of making the necessary documents for the filing of several cases po regarding this project. If he signed the MOU, Yes, and also says if he signed the MOU, then that would have been the go signal po sa mga group of lawyers who are opposed to this project. However, last week, he decided to withdraw the signing of the MOU. At hindi lang yan, he also asked for a deferment sa pagpirma niya sa notice of award to EM Cuerpo. So, karamihan po dito, sinabi po nila nga, isa lang po itong tactical or political move ni Mayor na
pampakalma sa mga nasa oposisyon. Okay, but you don't want to be fooled. Mr. Arbas, tama po ba? Yes. Yes, go ahead, sir. If I may, I want to believe na yung dinaanan ng yung process na that they followed, for example, yung pagtanggap ng unsolicited proposal. Dumiretso sila sa PPP Selection Committee. Ang PPP Selection Committee nag-evaluate using government funds, using government time. Then dumaan sila sa proseso ng Swiss Challenge. Then they use again the same funds of government, the same time of the government. Na tingnan mo kung ilang tao ang nadamay dito. Hindi lang si Mayor, dinamay niya lahat ng mga department heads who were sitting as the PPP Selection Committee. Now, he went through the whole process of Swiss Challenge. He published it. Nag-publish sila sa PhilJeps. Dumaan sa buong proseso without going through the right process, not following the law. Okay. Do you think he can correct this by simply withdrawing that authority? Diba? Pero the fact na umatras siya, medyo natakot din. Kasi kung pipirmahan niya yung sinabi niyong MOU, for sure sasampahan niyo na agad ng kaso no? Totoo yun, sir. Actually, ang stand namin goes even beyond yung PRA, yung sagot ng PRA. Kasi ang first stand namin says, meron kaming 2016 na PPP Code of Dumaguete. As a matter of fact, ang author ng PPP Code of 2016 ng Dumaguete was authored by the current Vice Mayor, si Carissa Tolentino Maxino, and co-authored by the city legal officer who was councilor then in 2016 to 2019 and who is strongly defending the position of Ipirimulyo. He sits as the PPPSC. And he is also the legal, he sits as co-chair, I think, of the PPP's selection committee. Now, basically, yung PPP Code of Dumaguete ng 2016 clearly states there na silang dalawang gumawa ng batas. Clearly states there that the city cannot accept unsolicited joint venture. Cannot. Palagi nila sinasabi, the same code of 2016 allows unsolicited proposals. And we do not go against that. Yes, we are allowed to accept unsolicited proposals, pero not unsolicited joint venture proposals. And they were the authors of that PPP code, which passed unanimously in the council. And they received this. Nakuha nila itong unsolicited proposal, sabi ni Mayor, sometime November 2019. Okay. November 2019, the law applicable sa Dumaguete was the 2016 PPP Code. So dapat, day one pa lang, they returned na that to the private proponent because the code does not allow us to accept that kind of a proposal. Yes. Okay. So, why is this happening? Sa tingin nyo ba, well, you need evidence of course to make accusations, pero meron bang under the table na nangyayari dito? Bakit ganyang kabilis ang gusto nilang, parang pinapaspas nila tong proyektong to? Ganito says, for us maybe, we don't want to accuse, you're right, mahirap na mag-accuse, especially when it comes to corruption issue. Pero, bakit hindi sinabi, when they receive this proposal, tahimik sila. Tahimik sila hanggang nag-submit sila sa council for authority to sign that MOU or joint venture agreement. Doon pa lang nalaman ng buong city na meron ganitong project. The whole period for 2 years, almost 2 years, wala silang sinabi. Wala kayong kaalam-alam. You were totally in the... You didn't know anything. You were caught off guard. You were flabbergasted. What is the term to use? Nung pinresent sa inyo ito, anong reaction nyo? Yung unang nalaman nyo?
Well, sis, ako personally, I was surprised. No? And especially, ang nakaka-surprise was the action taken by the majority. Na that very same day na natanggap namin yung request ni Mayor, in-approve nila. Because we were trying to convince our fellow councilors, teka, we said, this is the first time we know about this. It's been formally presented to the council. So, usually it says, a simple resolution or a simple ordinance goes through so many phases. Matagal ang pagdedebate. Yes, ordinance lang yan or resolution. Pupunta pa sa committee meeting, magpapatawag pa ng mga resource persons, tapos dadaan sa second reading. Pero itong authority to sign, it's illegal. I mean, at the beginning, because like I said, we were all caught in the blind, we didn't know about this, we requested for time to consult our constituents because I believe, the four of us believe, we are the representatives of the people of Dumaguete who put us in office. So it is just duty bound. Now, something like this, we go back to them and ask them, what are your thoughts about this? We were asking for time and we were never given time. Isa pa, Ses, kung titingnan mo yung sitwasyon ngayon, sabi nila na this is no cost on the part of the city. Pero kung titingnan mo, halos everyday, si Mayor nagkakandak siya ng mga info drives in a hotel. Kaninong gastos yun? Tsaka pandemic pandemic ngayon Opo, he's conducting an info drive and he is using the HR department of the city to invite different guests. And he is inviting even all employees of the government during office hours to listen to him for 3 hours every day. Just to listen to him. So you don't want to be blindsided na naman na parang or misled. Kasi on the face of it, you would think na, umaatras si Mayor. Pero hindi. Tactical lang to. Opo. Yes po. Very clear. He is conducting his info drives every day. Probably he may be spending more time with his info drives than spending with government service time. Okay, so the next step, what will he present to the council this time? If inatras niya tong yung authority to sign, ano ang next na balak niyang gawin? Well, sa amin, Ses, I think yung next move po ni Mayor is hihingi po siya ng authority, resolution of no objection sa City Council kasi yung letter of intent, buhay pa. Ang kailangan niya para mag-apply sa PRA is yung letter of intent plus yung resolution of no objection. Wala sa requirements ng PRA yung MOU in terms of the initial application process. So, yun siguro yung next na gagawin ni Mayor. Pero yung no objection, since you can vote against it at hindi naman unanimous, hindi yun pa, wala yun. It has to be unanimous. Tama ba? Simple majority lang po ang approval nun. So, kami sa minority, kulang pa rin po kami sa numbers. Paano kung maging kailangan nyo ng 2 pa, no? Tama, para manalo. More po. And maybe, Says, what is also required before getting a certificate of no objection from the council, kailangan ni Mayor na ng council, not the mayor, but the council must conduct a public hearing. Diba? Because how can the council give a certificate of no objection if it is representing the people? It can only do that after listening to the people and getting the consent of the people. Right, but you said the first time this was presented, it was already approved then and there, di ba? You didn't have... That's true. That's true po, despite the absence of public consultations or hearings. Yeah. And maybe that's the reason why we were able to get it back na hindi sila nag-object when we asked for the revocation of that authority, that resolution of objection. Okay. Kasi sabi namin, we need to have a public hearing first
because we represent the people of Dumaguete. And when we say that we don't object, it's actually the people of Dumaguete that doesn't object or that don't object to the project. Right. But then, I understand that in the public hearings, they were held but not enough opposition was heard. Parang, tama ba? Pinagbabawal yung mga... Wala pong public hearing until now. What the mayor is doing is conducting an info drive for social acceptability po. Pero that is far from a public hearing kasi yung audience niya po is selected. And he's the one who's talking all the time. Okay. For 3 hours every day. 3 hours ba talaga? Pero, imagine lang ha. Pero akala ko, sorry sir, sandali. Akala ko ba nakakapag-hearing na ng sila Attorney Golda, nakakapunta yung mga ibang environmentalist? Anong ng hearing ng council? Hindi yun hearing ng council? Hindi po. Hindi po. Ano yun? Sumusulat sila sa council na gusto nila magsalita. So, dahil matauhan sila sa Dumaguete, I mean they belong to the community of Dumaguete. The council grants them the privilege to talk to us. Yes. So, meron sila, Attorney Golda, yung mga ibang kasiliman, professors, and other marine scientists, they already talked to the council. But that's not in the form of a public hearing. So, I see. During our regular business. I see. So, no public hearing has yet been called by the council? No. Yes, none. Oh, okay. So what is your strategy, or do you want to telegraph that to the mayor or not? I mean, what is your next move? What will you do? We have to wait for the next move of the mayor because the council will only act on anything that the mayor submits. Just recently, says maybe gusto ko lang sabihin to. Okay. When the council received different comments from the public, especially yung mga nagsalita, the scientists, lahat mga teachers, mga experts, institutions, simbahan, mga eskwelahan, siliman, nagsabit lahat, please withdraw that authority. Hindi pinakinggan ng council, ng members ng council, especially the majority. Pero sa isang sulat lang na ni Mayor, with no explanation, with no argument, with no discussion, inapprove, binawi kaagad ng council. Okay. Maybe yan ang nagpapakita ba? It's a question of to whom does the majority really represent? The council. Okay, Ting, I interrupted you. You were saying something? Yes. What is so funny, what people notice now, says, this is an unsolicited proposal. So there is a private company na is the one who wishes to do this project here in Dumaguete. Pero ang nangyari ngayon, meron kami imbitasyon sa IMPO na pumunta sila sa Dumaguete bukas para kausapin kami. As of now, nag-confirm sila last Wednesday na darating sila tong Wednesday. Pero as of now, mukhang hindi. Especially na winidraw na ni Mayor yung kanyang authority to sign the MOU. So itong private company na to, hindi nagpapakita ng kanilang mukha dito sa Dumaguete. Ang nagbibenta ng project sa taon na Dumaguete, ang mayor namin mismo. Na supposedly, neutral dapat ang mayor. Dahil unsolicited, so dapat ang mayor makinig sa proposal kasama ng kanyang mga tao. Kasama namin. Na sabay-sabay kami makinig kung ano ang gustong gawin ng private company ng IMPO. Pero hindi. Para siya pa ang ahente. Tama. So, ang tanong namin lahat, ito ba ay unsolicited pa rin o solicited na? Okay. So, in closing na lang po, ano po ang mensahe ninyo sa Dumaguete at saka siguro sa national government, meron na bang kinalaman dito ang mga legislators or sino pa ba ang mga ibang interested parties na pwede ninyong apelahan? Well, ako says primarily, dati ko pa sinasabi to, I'm asking the mayor,
no project says, as far as I'm concerned, no project is big enough or is good enough na magkamag-anak, nag-aaway, magkaibigan, nag-aaway, magkasama sa trabaho, nag-aaway sa social media or personal. No project is worth it. Na isang community na Dumaguete, especially known as the City of Gentle People, dahil magkaibigan lahat ang mga tao dito sa Dumaguete. Ako, lumaki ako sa Quezon City, natapos ako sa Ateneo, tapos nagkaasawa ko sa Manila, sa Quezon City, pero 2001, bumalik ako dito sa Dumaguete. Kaya masarap magpalaki ng pamilya dito sa Dumaguete. Now, no, because everybody is friendly to everyone until now. Nag-aaway-aaway na lahat tungkol dahil sa project na to. And no project is worth it. Ang sinasabi nilang development, trabaho, like that. Meron ka ng trabaho, meron ka ng development. Pero hiwalay ka na sa mga kaibigan mo. Hindi mo na pinupuntahan yung mga sa Pasko, yung mga dati mong kaibigan dahil nag-aaway kayo. It's not advisable. I mean, I strongly oppose anything that will break apart a whole community. We thank you so much, the four of you, for your time and good luck sa minority. We will continue to keep following this issue po. Marami pong salamat. Rosel Eramis, Agustin Persides, Joken Arbas, and Bernice Elmar. Sorry. Oh, I'm so sorry. Paano po? Perdices. Okay. My mistake. Thank you so much and good afternoon to the four of you. Thank you. Okay. Thank you so much. Sa panahon namang ito ay bibigyan natin ng pansin ang proyekto po ni Father Flavie Villanueva na nagtayo po ng Kalinga Center. Pakinggan natin ang ulat na ito. Isang lipunang walang naiiwan at lipunang naninindigan, gumagalang at nangangalaga sa dignidad ng lahat ng tao. Ito ang pangarap ni Father Flavie Villanueva nang simulan nila ang Kalinga Center. Layo nilang bigyan ng holistic, systematic at may dignidad sa pagkalinga ang mahihirap na mamamayan. Kapansin-pansin po yung mga taong grasa, taong lansangan na sa paligid, sa Tayuman Station, sa LRT, sa DOH. At doon ako nagtanong sa sarili ko kung ano ang maaring gawin para sa kanila. At klaro sa akin na ayoko lang doon sa normal na pagbibigay ng pagkain. No? Na gusto kong tumbukin yung mas challenging para sa kanila na mahanap, ngunit kailangan at yun yung palikuran, yung paligo. So doon ko nilaro yung pangalan na Kalinga. Kain, ligo ng ayos. Pero para kay Father Flavie, hindi sapat na basta lang abutan ng ayuda ang mahihirap. Mas mahalaga umano matugunan hindi lamang kumakalam nilang tiyan, kundi maibalik ang kanilang dignidad at mabigyan sila ng pag-asa. Niniwala sa dole-outs at habang buhay na ganito. So nilagyan natin ng holistic dimension. Kung ang phase 1 is about food and hygiene to recreate their self-image, ang phase 2 tungkol naman sa aral in order to reclaim their self-respect. Sila mangmang may respeto sa sarili na nunumbalik. Ano? Kaya yung Kalinga, kain, ligo ng ayos, nadagdagan ng A, kain, aral, ligo ng ayos. Katuwang ng Kalinga Center ang Department of Education sa pamamagitan ng kanilang alternative learning system at skills training sa mga homeless persons na kanilang tinutulungan. Holistic nga ay yung tinatawag natin na restoring their self-worth through livelihood and employment. Ang kamay ng mga bagay-bagay at lumilikha na rin ang paraan para kumita
yung pagpapahalaga sa sarili, sumusunod. Pero mas naging hamon sa pagtulong ng Kalinga Center ang pandemya. Ngayon, ng COVID ay we had to reinvent the wheel, especially nung pinasara tayo ng mga pulis at ng barangay captain nung March 19 last year. So ngayon, nagpapakain tayo ng 1,000 araw-araw na ang nagluluto ay mga homeless na dumaan sa formation sa isang bahay na nalikha naman natin, bunga rin ng COVID, yung Arnold Jansen Bahay Kalinga. It's a house of formation and hope. Ayon kay Father Flavi, patuloy ang pagpapaunlad nila ng kanilang mga programa para mas marami pa silang matulungang mahihirap. Sabi niya, tanging ang karanasan, lakas ng loob at bulong ng Diyos ang kanyang pinagkakapitan para maipagpatuloy ang kanilang advokasya. Bukas din sila sa mga mabubuting loob na handang tumulong. Meron ako isang benefactor, maniwala ka, siguro nakilala ko siya grade 4. 10 piso kada araw. Nagtatabi siya. At inaabot niya sa kanyang nanay at the end of the week, tells the mother, "Ma, pakidagdagan mo naman para may mapakain akong 2 homeless." Kasi 55 pesos ang costing natin sa isang dignified food pack. Yung ialay na produkto, presensya, pesos at panalangin, magpapasalamat na kami doon. Ayan, maraming salamat, Dr. Flavi. Kasama natin ngayon sa via Zoom. Magandang hapon po, Father. Magandang hapon, Ses. Hindi pa ho doktor. Nag-aaral pa lang po ng doctorate. Alam nyo kasi Flavi dito lang, sa Flavi programang to, kung hindi doktor, Father ang kausap ko. Father, napakaganda ng inyong gawain. So, ganong kadami ang beneficiary sa isang araw na nakakakain sa inyong bahay Kalinga? Opo. At the moment, Says, we could identify 2 sectors or 3 even groups of beneficiaries. Doon sa araw-araw natin pinakakain, we have, last week, we reached at around 1,200 on a daily basis. Wow. And then, yung those who have committed themselves to go through a guided and holistic formation in Arnold Jansen Bahay Kalinga, we have the number of batch 4 numbering to around 18 individuals from the streets who have committed to finish ALS and skills training. And then, ang practicum nila, in the middle of their formation, nagpa-practicum po dito sa Kalinga Center naman, where they cook for the 1,200. We are currently housing around 8 tao lang po ang nagpapawis para magluto para sa 1,000. Ito, sila po ay eventually magkakaroon ba ng trabaho o paano po ang kanilang future? Pagkatapos dumaan sa formation, mabalik ang dignidad. Yes, yes. Ang pangarap po natin, actually, ay talaga magkaroon sila ng trabaho. Sapagkat pagkatapos ng trabaho ay may nangangahulugang kakayanan na disiplina na makapag-ipon para makakuha ng munting kwarto to begin with. You know? But all these things do begin, in my experience, with a more than the value formation, tinitignan natin yung mga sugat-sugat nila. So we do offer a psycho-spiritual intervention with regards to addressing their trauma and their issues. And then only then, I believe, can we already gradually put in some values in order to reshape their, sabihin nating, naging buhay sa kalye. Opo. So yung 18, kumbaga, their house, meron silang, dun na sila nanunuluyan po, Father? Definitely po. Kompleto po doon.
may kain, may ligo, showers, may washing machine, may higaan, courtesy dati ni Angel Oxin, and may formation po silang sinusunod. Ayan, baka pwede na rin silang magtanim ng gulay kagaya ng ginagawa ni Father sa Caloocan. May kausap kaming... Father Ponpon. Oh yes po, si Father. Opo, Father Ponpon, no? Ponpon, tama ba? Ayan, para, di ba ho, meron po bang lupa dyan na pwedeng pagtaniman? O kaya, sa bagay, hindi kailangan ng lupa. Pwedeng mga plastic, bote-bote. Sa tingin ko, dapat kayo makipag-ugnayan sa kanya. Yeah. Meron po. Actually, magkaibigan po kami ni Father Ponpon na matagal na panahon na. At napasyalan na rin yung lugar at actually sa tulukuyan rabbit naman ang aming pinag-iinteresan dahil sabi ko sa kanya hindi ka pwedeng playboy kasi single tayo, so rabbit na lang munting bakuran. Ayun. Alam nyo, kayo ay bagong muka ng, should I say the priesthood, na hindi lang po sa loob ng simbahan, kundi talagang nakikisalamuha sa komunidad. At you're going beyond the usual, I guess, our picture of what the parish priest or priests would be doing. Tama po ba? Madami rin naman dyan, Ses. Siguro isa lang ako sa napag-uutusan at hindi ko rin naman plinano to. I was a formator and then I was a missionary to East Timor. Pero nung itinalaga po ako bilang coordinator ng Justice, Peace, Integrity of Creation ng SVD, ay nakita ko na walang programa para sa mga nasalaylayan. So, kaagad tayong nagsaliksik at lumikha na ngayon nga ay yung tinatawag ng Arnold Janssen Kalinga Center, specifically for the homeless. Pero noong 2016 din, hindi rin maalis at hindi maaring ipikit ang mata tungkol doon sa mga nangyaring patayan sa war on drugs. So we also created another program known as Program Paghilom, this time to also provide dignified, systematic, and holistic care for widows and orphans. To date, we have around 236 widows, families under our care. Panghuli na lang po, Father, pasensya na at kasi nawala ng oras dahil masyadong masalimuot tong issue ng Dumaguete reclamation. Paano po ba makakarating ang mga gustong mag-donate o magbigay ng tulong sa inyo po? Yeah, for one, pwede po nilang i-search sa Google yung pangalan ng Arnold Janssen Kalinga Center. Okay. Nandun That's po lahat ng information. Okay. Arnold Janssen Kalinga Center, Google it. Okay. And they could also call our executive director, si Miss Castillo. Opo. The number is 0961 240-8692. I repeat po, 0961 240-8692. So, yung pong dalawang yon ang paraan para makaabot sa amin at maging isang partner in mission in order to recreate and empower lives of the homeless and the wounded. Alright, marami pong salamat, Doktor. Ay, Doktor talaga eh. Malapit na kayo maging doktor, di ba sabi mo? Magsisimula pa lang po. Sir, sana makapasyal ka rin. Sige po. Sige po. Talagang pangako po yan. We are located in Catholic Trade Building. Opo. Dito sa hilera ng mga bentahan ng Santos sa Tayuman po, Santa Cruz. Makakaasa kayo. Salamat. Makakaasa po kayo. Marami. Sige po. Father
Ayan, di na ako nagkamali. Father Flavi Villanueva. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Basta isyong Promdi. Ako po ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Hanggang bukas, marami pong salamat. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi! Creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Kasama mo sa Ang saya, programang ito kasama mo hatid sa sa inyo ng Makapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Makapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. kasama mo sa saya, kasama mo sa papremyo.